Good evening, everyone! Kumusta ang lahat? Ay! Hello, sis! Monica and Greta! Kumusta, sis? Yan ba yung main mo, sis? Kumusta ang lahat? Hello, Cecil! Salamat sa paharap! Hello, everyone! Kumusta? Salamat, Jonas! Hello, sis! Sam Melyares. Si Sisi pa po. Hello, Sol Abby! Isa. Isa, sis. Kayo, Wagwan! Isa ng mga tao din, ha? Hindi ako na, sis. Hindi mo tayo mag-makeup ngayon, sis, kasi bago lang naligo. Say hi na dito, Ben. Si Wapol, sold na to si Wapol. Na hello, MJ. Tita MJ. Matagal ako hindi nakapag-live. So, need nating mag-refresh. Sige nga. Show your clothes na, oh. Monica Greta, sis. Ano mo yan, sis? Tawag nito. Ngayon mo yan, sis. Monica and Greta. Digitan ko to si sis. Monica and Greta. Baby lab. You are listening to Music Hall. Filipino Mix Up. Labi. Kumusta ang mga mata, sis? Monica and Greta. Ano ba na to? Kaninong, ikaw pa na tong yatay ka, oy? Sorry ko. Ikaw pala to, sis. Oo. Uy, sis, di ba sa best friend mo to na channel? Si ano pala to, sis? Si Top 5. Top 5, si Monica and Greta, si Family Kasipi Vlog, mega love shoutout. Ano sis, nabuhayan ka na sis ng ano, okay na yung ano mo, mga banana natin dyan? Okay na ba ang mga banana sis? Gusto ko mag-live ngayon ay na, pag may naisip ako pag sobra na yung mga iniisip ko sa buhay, shout out ko na lang yan. Kahit walang manood. Try lang. Jonas, kumusta ang mataday? Okay lang mataday? Feel nyo na ba yung nafe-feel ko? Loud and clear music. John! Take shower ba? Ano na dayo eh? Uy, so labi, kanisa ka mag-live, ka na makita na kayo mong naong, guwapa, kate. Hello, Kadod. Hi, sis. Ay, sis Kadod. Hello, Kadod. Kumusta? Thank you. Okay ka lang ba sa, sa serbisyo publiko?
mag-live kayo minsan. Oy, ipakita yung mga mukha nyo. Matala ko hindi nakapag-live day, no? Ko dahil medyo na busy day. Ganito ako pag feel ko na, I feel something, bored, you know? Hi, sis! Haven't Mix TV! Uy, sis, huwag mo i-sis lahat, sis. Huwag mo naman ibang like lahat ng mga video, sis. Huwag mo ibang, Sashi Family Vlog. Hello, sis. May shoutout. Huwag mo ibang like lahat ng mga video, sis. Ma-stress ka sa SSS. Isang channel lang, isang like na yan. Huwag mong ibang like lahat, sis. Ano ako, sis, ang beauty mo, sis. Ano ako, dahil. Hoy, MG, in Hong Kong, alisin mo na yung mga harang dyan. Patayin mo na yan siya dyan. Patayin mo yung mga harang dyan. Para hindi tayo mapalo ng lolo ng bongga pag sobrang long na. Tanaw siya, tingnan niyo si Wapol, oh. Same kami ng buhok. Same kayo, no? Hello! Ike? Ike? I feel Hoy, Berta, salamat, sis. When ka mag-live, sis, tambayan ko, sis. Alam niyo, sis, may kwento kami story niyan about kay Family Kasipi Vlog. Siya yung pinaka-first na monetized channel sa bahay namin noon dati. Siya yung nagtuturo sa akin lahat. Yan siya. Yan talaga yun siya yung first. Talaga kami yan. Kami talaga yung batch 1 talaga. Buti na, bumalik siya sa palasyo. Mabait yan. Siya talaga yung first na namuni. Kadud, salamat. Don't forget to like and share and subscribe. Salamat sa nagtambay. Yes. Ninja niya, day. Dito siya, kasumlom, oy. Family Kasipi Vlog. Malaki na si Wapol, sis, no? Dati maliit pa siya, no? Sinasama ko pa siya sa live dati. Uy, bagyo daw sa Pilipinas ba? Hindi siya nakapag-play. Dito ka na sa Remix Avenue. Okay na yan, sis. Nagre-report naman Don't ako. forget to like and Yung mga share live ko, and sis, okay lang. subscribe. Walang problema yan siya. Basta i-background lang sa live. Pero pag i-content mo talaga, hindi siya maganda. Kung i-ano mo lang siya, i-content sa live mo, okay lang. But pag i-content mo talaga siya na mga no copyright, TikTok, ganun, yun siya. Pero so far, wala. Minsan, nag-yellow line yan siya. I-upin mo lang yan siya na no copyright siya, blah, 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 blah. Okay na yan siya. So far, wala na mga notice. Kasi pag mag-notice yan siya, mag-i-email yan. Kasi ang buhok ko dahil, hindi na ako napaano dahil. Wala nang pasalon-salon dahil. Antok naman to siya, si Wapol. Antok naman yung bata niya, mami. Antok naman yung siya, oy. Ngayon, nag-antok naman yung siya. Mamaya na, sis. Bago hindi ako sa mood. Madali lang yan. Yan, Rose Vlog. Hello, sis. Hindi mo shoutout. May mo ito yan? Rose Vlog? Char, may ganon. Yes, may wala shoutout all here. Hello, host. Hello, sis. Si Yan, Rose Vlog. Bahay mo ito yan, Rose Vlog. Sana ngayon yan. Yan, Rose Vlog. Ngayon ko palang nakita si Yan, Rose Vlog. Baka gusto mo silang dikitan, sis. Mga OFW to, sis. O, dyan ka, Wapol.
Yan, a Rose Vlog. Like ka. Hoy, Bayot. Pasensya ka na, Day. Mag-live ka pala nga, Premiere, Day. Yan, a Rose Vlog. Kaninong to? Kaninong ninja to? DJ Jonel sa Dino. Ikaw ba nang giatay ka, Day? Dingle. Ikaw. Kung ba ano, butanin mo eh. Kung saan lesya? Dingle. Sis, hindi na lang. Bahala na kayo, sis. Kayo na mag-adjust sa mukha natin, sis. Kasi napagod ako, sis. Ayun. Kailangan ko magsalita kasi pag ganyan ako pag ma-stress. Pag ma-stress talaga ako, sis. Konti na lang man. Hindi as in bunga-bunga. Binubuis out ko siya sa magsalita ako at saka magsayaw. Hindi ako magsasayaw kasi magsasayaw si Sol Abby. Waray ako, may ganda live shoutout, sis. Wala si Amo, sis. Char! Ito lang yung malaking giatay, sis, na swerte. Kasi hindi lahat ng mag-giatay swerte. Kaya mag-giatay, no. Sa lahat ng mag-giatay na malaki, ako yung pinaka-swerte. Oh, sige, sis. Question and answer. Waray ako. Wala ba si Amo dyan? Itago-tago yung mga ano dyan. Mga sandata dyan. Patay kayo, loads. Okay, buti naman, sis. Huwag mo na kayo mag-play sa taas. Ay, bukas na, eh. Huwag mo na kayo mag-play sa taas. Bukas na. Huwag yung madilayan yung mga buhay niyo dyan. Stress kayo. At saka pagpahingahin yung mga cellphone nyo, no? Huwag yung ma-loaded yan, no? Kung ma-loaded yan, wala pang pambili. Wala pa kayong mga sahod. Paano na lang yan? Hindi kayo maka-attend sa task ulit. So, i-rest nyo yan. Bukas na kayo mag-play-play dyan. Yes, yes. Coffee is life. Hi, sis. Kamel's channel from Singapore. O, sige. Kaya nga yung iba na bagyo, no? So, okay na lang yun kasi mabait. Oy, okay na lang yun kasi sa Pilipinas na bagyo. So, mga admin natin dyan, mabait. So, paano na yan siya? Paayos niyo yung mga cellphone niyo. Huwag niyo yung i-gamit-gamit yan ng bongga. Kasi pag masira, ayan, wala na kayong pang YouTube. Diba, sis? Kamel's channel. Laika sa suto. Kaya si Laika. Uy, Laika, kinsa ka? Tama. Yes, sis. Ano na siya intro? At saka, may intro na, ano, sis? May intro din na sayaw. Ganon. Ay! Wala, sis, parang baliktad yung damit ko, sis. Wala, baliktad, sis! Nahiya ako, sis. Ano ko muna siya, ha? Kasi baliktad pala ko. Don't forget to like and share and subscribe. You are listening to the music of Iloilo Mix Love DJ. Oh, ito na. Okay na. Ay, nabaliktad, sis. Sige lang, di halata. Ito na. Okay na siya, sis. Hindi na siya baliktad. Remix Avenue. Okay na, sis. Kaya nga, hindi halata, Ay, baliktad, sis. Sabi ko talaga, parang iba to ba kasi, di ba, banded, no? So, dapat ipashow ko talaga siya kasi banded. Charot. DJ Jonel sa Dino Remix. Ipashow ko talaga, no? Tapos, intentional, para makita yung brand. Intentional. Sino talagang message? Kaya sabi ko, parang baliktad siya. Charot. Ganun, parang baliktad siya. Pakita ka rin yung brand. Sis, huwag ka na mag-ano sa ilang oras, sis. May Kasi Uncle Bukol, mamaya na ka mag-text Uncle Bukol kasi nag-live ako. Nag-live ako Uncle Bukol, mamaya na yan. Huwag ka magpa-char-char dyan. Avenue. You are listening to the music of Iloilo
Mixed Love DJs. Yes! 6 million! Anong pitong sa akin alaga? Oh, sige. Wala, baliktad, sis. Ay, ginawa ko, sis. Okay, sis. Okay, sis. Uy, na lumaya, sis. Madali yan to, uy. Hindi ito matagal, uy. Uray ako. Marami na uray sa GC natin. Okay, sis. Ay, sis. Unahin niyo yung mga work niyo. Okay lang. Uy, ang daming nagtitik. So, tingnan nyo, mga tiks. Ang daming mga reklamo. Dahil, mamaya na yan. Uy. Relax niyo muna si admin, no? Hindi pa ito nakabayad sa ibang mga bayarin. Sa ibang palasyo. Ma-post na tayo nito. Kasi nasa ano na lang. Buntag sa'yo, umaga-umaga. Dito na, ganyan-ganyan na. Tapos tanghali, ganyan. Ganyan-ganyan. Uy, gino ko dahil. O si lumayas kayo, lumayas ka na, naon na, yos. Di ba sis, Commerce? Uy, di kita niyo si ano, uy, si Commerce, ano, uy. Sige na, tamsak ko, sino naman to sila, uy. Inday Goodness TV. Hello, Uncle, andito na si Uncle. Inday Goodness TV. Ay, ako, hello. Uy, salamat, Char! Uy, sir, hindi ako nag-ano ngayon ng makeup. Kaya hindi ako masyadong maganda. So, maganda pa rin ako kahit walang makeup. Char! Ay, Uncle Bukol. Huwag kayo mag-ano dyan, Uncle Bukol. Ano to? Top 3 to sa sa international na watch. Ito naman si Aquan ng channel. Anong top to? Bigyan mo natin ito ng hoy, nyo si Kamal's channel. Kita nyo yan si Kamal's channel. OFW yan, mabait yan. Kakuha ng channel, yes. May wala shoutout from ay, ganahan ko. Si Don Dato Vlogs. Hoy, youths, maraming mga gwapo dito, youths. Pwede kita nyo. May shoot too, madam. Yes. May wala shoutout, Don Dato Vlogs. Pwede kita nyo si Don Dato Vlogs ba? Kasi mabait yan siya. Supportive yan sa mga channel ninyo. So, yan, dikita nyo niya. Tsaka si Commerce channel. Wala yan sa natin. Wala yan sa bahay natin. So, dikitan ang dapat dikitan. Para hindi masayang yung matambay. DJ Jonel sa Gyno Remix. Lagi, uy, ginoo ko, day. At saka si, Bonnie TVs. Ay, saba-saba, day. Kinala sa kanila sa GC, day. Kanina siyang wala. Ay, bayot. Wala, gichoy-choy ako ni Yuts. Uy, dikitin na si Bakadahan ng Amerika. Taga-Amerika din, Si Don Dato Vlogs. Ang bait niyan, sir. Ano niyan? Sige na. Si Bonnie Teves, char. Dikita natin. Hindi kasi mga main yung panggamit, oy. Pag sure na, bayot. Hindi mo ako inad. Yatay ka. Ikaw yung hindi nag-add sa akin, i-add mo ako. Ang daming mga gwapo ngayon, youth, sa GC ko, youth. Sige na, youth. DJ Jonel. Mga fresh kayo, youth. Sige na. Youth. Pasaway kayo si admin, no? Isa. Kinapay na emergency. Big Lip. Mix Club. Isa naman to. Sige na, yots. Dikitin yan na, yots. Ay, gatay, oy. Sige na ba, dikita. Bahala mo din, ha, oy. DJ Jonel sa Gyno Remix. Hindi nyo dikitan. Sayang yung matambay nyo. Asa na si Camels. Bayot, yan kayo sa Facebook, yots. Si Aquan ng channel, yots. Sige na. Mga lamion na sila, yots. Bala ka, di ka mahay. Dilig, ganito talaga kami magsalita, mga loko-loko. O sige, Don Dato Vlogs, dikitan nyo yan. Si Bonnie Teves, sige na, dikitan nyo na yan sa USA, yan siya, USA. Paglagot ko na niya ba, kahit yung kayo na siya ulo ba. Carms Des, ayaw na itong Japanese, kasi pag Japanese yots, hindi mo makita yots. Carms Des. CARMSDESO, go. So go na, dikit-dikit na. Ang call si Merle's channel. Mix Club. Sige na, yan lang yung mga bago natin dito, no? The rest is mga kasabuat natin.
mga ano, kasabot natin sa bahay ni Kuya. Sige, magdikita na kayo. Bahala kayo dyan. Masayang yung mga tambay niyo yan. Bahala kayo dyan ay. Salamat kayo ha. I love you yun. Sala. Nag-love you na sila mo. Nala. Dikiti yun. Pati kalag. La, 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 la. Ako aning channel. Bayot. Humana bayot. Pero pag-comment pag mo ay. Si Laika Yots. Kuha na siya. Buang World. Diba? Bunga yung mga friends natin Yots. Buang World. Ako aning channel, si Uncle Bukol, super unique youths. Super unique. And then yung anak ko, John! Hoy! You take shower ba? Ditsin niya akong anak ko eh. Yes! Nani sa to ang ano eh, sa palasyo eh. Uy, ang Facebook na ako. Ano sa labi, i-type na ko na akong Facebook na katong char Facebook. I-add ang kulot gamay. Buang world is familiar now. Uy, nakakadiya yun. Sige, gala. Kanagsa ako mag-live. Bagong tikaron. Yes, kulot gamay. Yes. Kanang pinakagwapan diha, nagdala og baboy. Ay, iro di ay. Sige na. Oh, nadi ni ara oh. Kulot gamay. Mo ni siya ako ang pang-spy na Facebook. Unay maglabad-labad sa kuha, di rin ako pangitaon. Kung sa main, lisod, di rin rapid. Isunat ra ninyo ang kuan, spelling. Kung mag-Japanese mo yot, malibog yun mo yot. Kasi gala-gala yot. Sige na, i-add na ko, dali, now na. Kaya i-add ka, malingaw ka sa mga ano yot. Sol Abby. Wait, tambayan ko si Buang World. Namagayan ko siya basta baka ipabarang ako nito. Buang World, tambayan ko si Buang World. Yung mga big, may gadget dyan na bonggang-bongga. Si malain ni siya yots. Dali lang ni, mahuman ni. Asa na si... Uy, Buang World, doon sa Malaysia. Oh, sige. Dito na siya. Isa-isa ya, deko, ane. Yots, dikiti si doon, ano, kasi vlog yots. Sige na yots, Kamal Shanner. Yes! Di, tanaw na ko na yung mga kuanyat. Tanaw na ko na ron. Na ako sa premiere ni Kuan Buang World. Kaya na lang nino. Okay na po mga layas. Tanaw nyo ang premiere ni Buang World. Butan na siya, butan. Lagi tanaw na ganun. Message ka da ilang. O sige. Wala ko'y jacket. O sige. Inday Goodness TV. Tanaw sa na to ni. Inday. Ay sa ha. Charles Bentor Vlog. Hello sir from Qatar. Ang ating friend na matagal ko ng friend. Salit lang ha, salit lang. Sino yon? Si Inday Goodness TV. Inday. Okay. Inday Goodness TV. Sige. On the way sa'yo, sisi. I'll give you one, ano. Okay lang, sir. Hi, Cubs ng Dubai. Andito ako sa bahay, Lods. Inday Goodness TV, on the way na. Si Ronnie Chavez. Sige na, balikan na. Sige na, Yots. Ano, USA yan, Yots. Chad Bento Vlog, Qatar. Yung mga friend ko dito, mga bongga, mga bully talaga yan. At saka mabait at legit. Basta maglagay lang kayo ng comment. Ganon yun. Inday Goodness TV, yes sis. May wala shout out. Dito na ako sis. One jacket for you. Ay, jacket naman. Banana. This is super legit. Legit pa to sa ating mga boyfriend.
MK Kabilan, Tamsak Sisi, mag-let shoutout sa'yo sis. Sino to? Ako ay maglilista na. Lista. Yes. Sige na, Inday Goodness TV. Saan ka ngayon, Inday Goodness? Kamerls Vlog. Sisi, saan ka na? From Singapore. Yes, Inday Goodness TV. Godness TV. Saan ka ngayon, sis? Health Aldimex Vlog. HK ka, sis. Sige, sis. Pasok ka sa amin, sis. Sa aming palasyo, sis. May kami, sis. May mga, kami na, mga pakulo. Sige na, sis. Yes, legit pa sa boyfriend mo. Minsan yung mga boyfriend natin nangloloko, char. Charot lang, hindi naman lahat. No? Kasi hindi pa naman ako niloko. Ako yung nangloko, char! Ganyan yung kaganda yun, sir. Love your own, gano'n yun. Bahala sila. Camera, saan ka na? Inday Goodness TV. Ano yan? Legit na legit. Dikitan nyo lang at saka lagyan ng comment from Hong Kong. DJ Jonel. Chard Ventures Vlog. Sige na. Si Chard Ventures Vlog. Very, very good friend. Very, very good friend. Charot. Dikitan ninyo si Chard Ventures Vlog from Qatar. Very supportive yan. Very supportive. Go na. Sayang. O, sino pa? May sino sa Darik Anoy? Sino to siya? Oh, daan lang sis. Pwede mga sis. Well mo daan sis. Salamat sis. Salamat. May kami na love shoutout. I-SS nyo ha. At saka isend sa pagbigyan tayo ng Merry Christmas. Magbigay ko ng Merry Christmas later. Thank you, 9 million. Ay, Bisaya ka man sis. Uy, ginoo ko na Bisaya. Ano ko mag-Bisaya pag mga tao rito. Taod-taod sis. Oh, sige. Taod-taod sis. Sige na. Para sayang sis. Mga kuan na sila sis. Chad Bento Vlog. Doon na to vlogs. Dikitin mo na sis. Mga legit na sila sis. Chad Bento Vlog. Super legit. Mabait yan. Mabait. From Qatar. Dito is 11 PM na. Waray ako. Angkol Bukol Adventure TV. Dikitan sis. Tiglet. Di, mga legit yan sila dyan sis. Lahat mga main yung gamit nila sis. Clear music only here on Remix. Si MK Kabilan, yes sis. Huwag kang ganyan-ganyan sis. Magdikit ka sis. Sayang yung tambay mo sis. Ganyan tayo no. Pag magtambay tayo, at the same time ma-enjoy, at the same time may mga bingwit. Yan yung tinatawag na benefits. Pag benefits tayo mga sis. Huwag na namin i-char yung mga dyan. Dapat may benefits. Kanino dan? Kaon sis, nagkaon ikong saging o. Kaon nagsaging. Na may sobra. Okay. Kabalo mo sis, karing saging sis. Ang alamat kang saging. Usa ta mga to, magkaon tag saging sis. Kain tayo ng mga saging. Kasi nakaka-relax sa ng mind, nakaka-relax ng heart, at good for sleep ang saging. Oh. Diba? Ganun yun. Walang problema yan, sis. Kasi alam ko naman, legit ka, sis. Doon ba ito vlog? Si Wapo lang. Andito siya, pwede lang. Huwag kayong maganyan-ganyan, sis. Dito si Wapol. Jonel sa Gino. Family kasi vlog. Sige na, magdikitan kayo ni Chard Bentor. Sige na, Inday Goodness. Ang alamat ng saging yots. Ano? Ikaw, dyan ka no? Samok-samok dyan ka no? Ito, man ka no? Okay. Oh, wala problema sis. Huwag mo na akong i-play. I-play mo yung mga tao dyan. Huh? Ah? May naghanap sa'yo? Yes. Jonas! Chard Bento Vlog. Hoy, pagdikitan kayo dyan ba? Huwag kayo magchika-chika dyan. Magdikitan kayo. DJ Jonel sa Gino Remix. So, palpal daw, day. Doon, dato vlogs. Mag-comment kayo.
Legit yan. Ay, susway, char diha yun. Oh, Kamals, dandikit. Ang bibi niyo ko, meet my baby. Meet my baby. His name is Waffle. Sige na, magdikita na kayo. Char Benter Vlog. Go! Go na yan. Yan. Sige na, uy, bahala mo. Bahala mo din ha. Bahala mo dyan. And I goodness TV, mag-comment na kasi ha. Full pack. And I goodness TV, full pack from Char Benter Vlog. Full pack. Sa Dino Remix. Ang cute yun siya, sis. Yan. Natog na. Napagod sis. Hika po eh. Love kayo ni mami ay. Natog siya. Yes. O sige, bakas kayo. Kamals Channel. Sige na. Super legit from Singapore. May ano talaga no? Bigyan daw ko siya ng anak. Hindi man daw siya nangungupa, oy. Ano to say? Ano, tawag dito, wala siyang feelings. Ano siya? Simple lang sa buhay. Hindi to siya nangungupa kasi. Yes! So, kuli ako, 12 a.m. Yes, sis. DJ Jonel sa Dino Remix. O, sige, sino pa mag-shoutout dyan para mabalikan kayo? Si Waray ako, Char Venture Vlog TV, mga main niya yan. Sige na, pak yan sila ha. Mag-fishing ka dyan. Sige na sis, mag-fishing ka sis. Kasi mga legit talaga yan sila sis. Mga kakilala ko na yan sila. Mga dating friends ko pa yan. Na hindi pa na morning. Okay, saan na kayo? DJ Jonel Saan na kayo mga loves? Yes, tapos na sis. And then Kunis TV, Char Venture Vlog. Magbigay tayo ng ano kay Char Venture Vlog, no? Kasi friend natin yan, no? Mga friendship natin yan, no? Slow jam. Dito na yan sa Mga friendship natin yan Remix siya. Avenue. Kamals Channel, DJ Jonel sa Char Venture Vlog. Uy, i-watch ninyo yan, ha? Huwag kayong magpa-char dyan, ha? Dapat i-watch talaga ninyo yan, ha? Nawa. Para hindi para hindi ma-spam, charot. Hi sis, tense videos. Hello sis. Uy, mabait yan si sis. Uy, Hong Kong din yan. Tangsakan na yan. Char Venture Vlog. Char Venture Vlog. Saglit lang sis na nagsukli ako sis. Nagbalik loob ako sis. Kasi baka magalit sila sis. Connecting just about everyone. Waray ako, Dan Olbel. Sige na, dali ah. Chard. Saglit lang ha. Hi sis, tense video. Sis, Chard Venture Vlog. Hoy, dikitan nyo si tense video. Ano yan? Main niya yan. Mabait yan. Chard, bumili ako ng saging sa Bilyago. Ito yun sa'yo, sir. Oh. Chard Venture, makikita ngayon. Makikita ngayon. Uy, madikitan na lagi kayo ba? Chard Venture. Sige na. Sino yung magpa-shoutout dyan? Dili lang dali on host. Hinahinay. Hinahinay yun. Kasi pag magdali, magdudumago yan siya. Harang ako kay Char Venture Vlog, ha? Huwag kayong magpa-char-char dyan, ha? Oh.
Dito ako, so bumili ako ng saging sa Biliago Mall. Buhay OFW. Welcome sa Sir Venture Vlog. Ito to sa special ninja. May special, may ordinary, may local, may international. DJ Joanna sa Dino MX. Masarap na yung ano sis, yung daliin. Anong klaseng masarap? Uy, hindi ko alam yung mga ganyan-ganyan. Huwag niyo ako turuan ng mga ganyan. Hi sis! Gamer Vlog! Uy, nakita niyo si Gamer Vlog from Taiwan. Sige. Si Gamer Vlog from Taiwan. Sis, magdikitan kayo dyan sis. Sige na sis, now na. Sis, maraming fish dito sis. Si ano? Oh, sige. Tense video, sige na. Si Gamer Vlog, ano yan? From Taiwan. Wala, ang gwapo ni Sir Benchon. Ronnie Chavez, paiwan ng bakas. Yes, si Ronnie Chavez, paiwan ng bakas. From USA. Hindi kayo lugi sa ads niyan, USA. Uy, ang ganda ng intro ni Sir Benta. Kamerl's Channel. Maglista ko Kamerl's Channel. Wait lang ha. Merry Christmas! Happy New Year sa lahat. Stay positive mga yots. Saglit na, naglista ko ni Kamerl's Channel. Kasi lang, Kamerl's Channel. Naglista ha. Naglista ako ha. Tense video. Sige na. Saglit lang. Sino to? Tense video. DJ Joanna sa Sige na. Sino pang magpano dyan? Yes! Yung iba sis, nabababa sila ng link sis. Bala sila, oy, okay lang sa akin. Sinong padikit? Si Vonnie Chavez. Suki natin yan, suki. Si Cici Chavez, Vonnie, from USA. Si Tim's Videos from Hong Kong. Achel Bentor from Qatar. Kamerl's Channel from Singapore. Si Cabs is from Dubai. Mabait yan. Mabait yan siya. Ang Bisaya yan sila sis. Uy, saan na kayo? Uy, sino yung pa-shoutout? Uy, bago tayo umalis. Dino MX. Family Kasipi Vlog. Yes, from Malaysia. DJ Joanna sa Dino MX. Walay ako. All the kids. Salamat. Stay connected. Oh, mabait yan sis. Mabait yan siya. Kilala namin ni Butchak yan. Suki namin yan ni Butchak. Don't forget to like and share and subscribe. Oh, sige. Okay sis. Nag-premiere daw si... Sino to? Fanny OFW. O, sige. Tapusin ko muna to ha. Dalawa ang nadikit ko sa Family Kasipi Vlog. Dalawa daw sis from Vonnie Chavez. May na-premiere. Di lang ha. Nagdikit na ko sa'yo. Na-premiere si Fanny OFW. Anuhan muna natin. Puntahan muna natin. Ang daming reklamo eh. Pinoko eh. Nag-premiere. Si Fanny OFW. DJ Joanna sa Dino MX. Yes, sino to? Baby Love, go there. Kamerls. Coming, yes. Andito ako sa premiere ni Fanny OFW. Sino pa? Wala.
Umalis na sis. DJ Joanna sa Dino Remix. Umalis na sis. DJ Joanna. Na-support din ako ng Premier Yachts. Thank you everyone. Salamat, salamat. Lagi sis, mo rin nakabintaha no pag nairain ko an magkaon sa usaging. Dino Remix. Si Donda to vlog, umalis na siya sis. Okay lang. Grow. Big Lip. Sa oras da sis. Slow. Kami ikaw kanon sis ba pero ang atong diet ani oy, saan na lang oy. Oh, Stay tuned as we give you the latest with DJs of Iloilo Mix Lab. Like a bomba! You are listening to the music of Iloilo Mix Love DJ. buntis ka sis? DJ Joanna sa Dino Remix. Waray ako, yes, pulpak. Busy si waray ako ng isda. DJ Joanna Lagi sa sis. Dino Remix. Pila na yung watch hour sis? And diving Hong Kong. Hi sis, may malaba shout out. Gusto ba ninyo magdikitan? And diving, kasi need pa tong in diving Hong Kong. Need pa nila ng banana kasi. Kaya bigyan natin mo. Waray ako, oo. Oy, kahit ganyan yan si Sisi, I love Sisi Waray. Waray ako from Hong Kong. Gusto ko yung mga tao na mga good vibes. Yung kausap mo ba, parang nag-good vibes din sila sa'yo, nagbibigay ng swerte. Ayaw ko yung mga negative na mga ka-BLS ko. Bahala kayo dyan. Gusto ko 100. Oo nga, no. Ganun lang, sis. Give and take lang, sis. Give and take lang sa mga tao ba. DJ Joanna sa Dino Remix. Give and take lang, no. Ganun yun, no. Mahirap pag take ng take. Marami negative, sis. May mga negative pressure. Mga negative pressure at iba pa. Char lang. DJ Joanna sa Dino Remix. Huwag na bayad, ha. Yes, sis. Ayan, kasi mahirap kasi sis, mahirap kasi pag sa ganitong larangan ba, mag-real talk na lang tayo minsan, no? Sa ganitong larangan, kasi alam nyo naman yung mga monkey business natin dito, so,
Naka-stress din. Kaya happy ako sa palasyo natin na kahit papano nawawala yung stress. Minsan na nagdagan. Pero okay lang kasi na-remove na yung mga stressor, ganon. So, happy lang din kasi minsan kami ng mga taong mga mag-char-char, mag-chika-chika, hindi lang hanggang BLS, hindi lang hanggang ganon-ganon. At least ma-entertain din at the same time. Yung makausap mo ba lang, hindi lang all about sa YouTube. Kasi may mga ganyan dahil. Ganon yun dahil. Kaya happy ako sa mga friends natin. Kasi, sila, majority talaga is good. Kasi pag may bad talaga yan, remove na yan siya. Wala nang alinlangan. Ganun yun. Tsaka importante talaga give and take. Huwag yung take lang ng take. Kasi lahat naman need natin ng mga tao. Need natin ng lahat. Need natin ng ma-inspire tayo. Char. Excuse me. Need natin ng mga charot sa buhay. Charot. Para ma-inspire, ganun yun. Diba, sis? Taas sa tiil, sis. Taas sa paa. Tama ba yung sinabi ko? Pag hindi na tama, sis, wala na akong magagawa. Kasi, Boss Badista. Hello! Boss Badista, mega big love shoutout. Ito ba yung bahay mo? Hello, Sir Lods. Diba? Ganun yun. Boss Badista, diba sir? Ganun yun, sir. Huwag na tayo mapachar-char dyan. Kasi kung magpapachar-char ka talaga, wala, patay. Logi negosyo. Logi negosyo, yots. Yes, Sol Abby. Sulabi sis, mabait, din yan, trusted na tao ko din yan. Hindi lang sa YouTube, sila Gina, sila Butchak, sila Lisa Buang, talaga yan sila okay. Si Boss Badista, dikita natin. Saan naman si Donda to Vlogs? Boss Badista. Wow, ang laki na pala ng bahay ni Boss Badista. 11K subscriber. Ay, ito ba yon? Ito ba yon, sir? Boss Badista. Sige, dikita natin ito si Boss Badista. Waray ako, Dan Pulpak. Yes! From USA. Si Sister Bonnie Chavez. Waray ako. Saan ka na, sis? Sir Boss Badista. On the way po. Thank you, sir, sa tambay, sir. On the way na, sir. Kamerls. Sino to? Ay, ikaw pa. Oo, dito na ako. Huwag na magbayad si sis. Magpahinga ka dyan, Kadod, dong. So, thankful kay Sir Kadod, dong. Malaking, yan siya, malaking bagay sa natin, alam mo na. Kasi pag wala ako minsan, wala mag-a-assist. So, meron sila, kasi may mga work din tayo, Hindi lang tayo sa YouTube nakababad, Ginoo ko. Uy, mga sis, bilisan nyo dyan, mga sis. Kasi 10 minutes lang, alis na ako, mga sis. On the way kay Boss Badista, malaki na bahay ni Boss Badista, 11,000. Diba? Bonnie Chavez yan siya, sis. Natulog na. Sige na, bago ako lalayas, yes. Dikitan ko kayo, Si Kadodong TV, yes. Hello, Vames. Thank you, at waray ako. Bisaya yan siya, sis. Si waray ako. Bisaya, makaintindi per si, matulog na tayo. 10 minutes na to, alis na tayo. Nagbayad muna ako sa kanila na para marami naman. Kasi yung iba kasi yung iba hindi naman hindi naman lahat pero kadalasan napupunta ako sa mag-LS. Yung so far good naman yung iba, yung syempre yung tayo
magbayad din tayo sa kanila, no? Kasi nag-watch din tayo sila sa atin, no? So, dapat magbayad din tayo para sa kanila din. Kasi, hoy bayot, hindi mahirap magtamay-tamay dito, magchika-chika dyan, no? No, tapos magchika-chika ka dyan, tapos hindi mo suportaan yung mga tao. Dapat magsuportaan din. Kasi lahat need natin ng mga char-char dito. No? Hindi ko upo dahil. Kaya, ganun lang. Ganun lang ang buhay YouTuber. Since di tayo sikat. So, maldita ako, sis. Hindi, ako po, di. Waray, pero di maldita. So, maldita ako, sis. Huwag ganyan, sis, char. Alam niyo mga sis, speaking of maldita, sa yung word na maldita na yan, okay lang yun, sis, basta nasa lugar magminaldita. Yes, ganon yun. Dana daw, sis. Okay lang tayo magminaldita, basta nasa lugar. At saka maldita with a heart. Ganon yun. Kung magminaldita ka, day, na wala ka sa lugar, day, arrogante yan. Ganon yun. Magminaldita ka na, ay, ganun kasi walang reason. Ang tawag yun, magminaldita na walang reason. Ang tawag yun, mental disorder. Mental disorder, sure. Of course! Hindi mo natin mag-makeup. Ika pa talaga. Ganon yun. DJ John is a dino. Ang laki ng bibig ko. Dapat magkatawa tayo. Magkatawa ganyan. Yung social ba? Ganun. Yes, te. Huwag kayo mag-char-char dyan. Ano yan, sis? Mas gusto ko yung ganyan, sis. Kasi, the revelation, last year talaga, sis, may mga kakilala ako. Hindi, wala pa sa YouTube ha. Yung, uy, bayot, ang bait-bait, bayot. Lahat ng mga, pwera sana, mabait ha. Lahat yun naman, mabash tayo nito. Ay, baka kayo naman. Ano kung pakain naman. Yung, lahat ng verse Bible, day. Alam, day. Pati ano, day. Old verse at saka new verse. Kaya wala kong alam sa Bible, day. Pero I have God in my heart. Ay! And my heart and in my mind. Not only from my tongue. English. Ganon yun, sis. Buwanan ako ba? Dapat sa kamera, matik-atik ko tao. Mapatik-atik mo tayo minsan, uy. Ay, ala, yun ang Yolanda. Hi, sis. Hoy, si Yolanda. Ano yan siya? Yan yung first friend ko sa YouTube. Yun ang Yolanda. Sina? Yun ang Linda. Ganon yun, sis. Huwag kang mapachar-char, sis. Ganon yun. Magminaldita tayo na nasa lugar. Magminaldita tayo na with a heart. Magminaldita tayo ng may reason. Kasi pag magminaldita ka na walang reason, ano yun siya? Kailangan na yun siya ng solusyon. Kailangan ka na ng psychiatrist. Hello sis, okay lang kayo sis. Nag-isa pa ko ng 1 month sa YouTube sis kasi nagkuha ko ng Japanese driving license. Ito yung license ko ba sis? Hamburgera no? Hamburgera. Yan sis. I have my license na. It's so hard to get in Japan. It's really, really hard. It's a tough training. It's a tough exam. Tsaka English, ganon. But napasa ko siya dahil. Kasi, may kodigo ako. Charot. Try lang, hay. Bakit sis? Nag-isip ako sis kasi need ko talaga ito. Now, okay na. Sinahinay lang balik. Ganon yun. Sis, bakit ka na-stop? Ganito na lang talaga ako sis. Mas maingay ako sa personal. Sige, question and answer. Nasagutin ko. Next time, magpaganda ako ng bunga kaya para marami tayong viewers. Swear signal. Asa, uy! Okay lang mag-rest, uy. Importante, di madimoni. Okay lang mag-rest, basta wag lang mag-demoni sis, no? Basta good vibes lang ay ayoko na ng mga ano. Ayoko na ng mga ganun-ganon. Basta good vibes. Ganun yun. Pag hindi sila makasabay sa trip natin, problema na nila yun. Basta alam mo, happy ka. Hindi halata, founder ay
naku sis, ganito na talaga ako sis. Pag magsalita sis, ganon, kahit saan. Pag magalit sis, ganon. Alam, super cool. Kaya sabi nila, galit ka ba sis? Why? Hindi, ako ay nagpapaliwanag lang. So how much more pag magalit? Super sweet din. Char. Uy sis, ganun. Huwag tayong magseryoso sis. Kasi pag magseryoso ka sa buhay sis, tapos iseryoso mo na, no, wala hindi lahat seryoso. Huwag ganyan. Life is too short. Uy, hindi, Ben. Palig. Oh sis, digitan mo sila sis. Mga OFW to sis. Ano, ingayan si Wapoy. Wahol. Oy, di mami? Mami? Mami na? Sige na, oy, magdikita na kayo. Oy, sige na. Kasi matulong na din ako. Oy. Mag-check pa ako ng ano. Hindi talaga halata na founder. Kasi yung mga founder, founder, yung mga ano-ano, eh. Yes. Okay yung may saltik sa sis, kausap, kaysa may saltik sa utak. Pag may saltik sa utak, sis, iba na yun sis. Diba? Inday Ring Hong Kong, yun ang Linda. Sige na sis, magkita na yun sis eh. Yun ni Linda, supported yan sis, mabait yan, Bisaya eh. Sige na. Okay lang yung ganun sis. Diba? Sabi nyo, hindi ba? Oh, hindi talaga halata kasi napakaano ko. Happy-go-lucky ko talaga sis kahit sa ibang friends ko dito. Ano na, wala lang. DJ Jonel Sagayno. Diba sis? Kilala ako ni Yonel Linda. Ano yan siya? Hindi pa ako nag-YouTube. Friend na kami yan. Parang customer ko yan dati sa mga beauty products. Kasi na yan siya dati. Ano tawag nito? Customer ko yan dati sa beauty products. Kasi nagtitinda ako ng beauty product ng Japan. May nag-message sa akin. Best music mix on here. DJ Jonel Sagayno. Kaya ito. Customer ko yan sa sabon. Si Boss Barista, Dana po Sir Lord, salamat. Si Yunil Linda. Oh sis, mag-package ako sis next time sis. Magtinda ako sis. Hindi pa ngayon sis kasi mahal pa. Mahal pa ang padala sis. Sis, Yunil Linda sis. On the way ako sa'yo sis. DJ Jonel Sagayno. Pwede kita si Yunil Linda. Harang ako sis. Yunil Linda harang sa bagong ninja ko. So wala na bang magpa-shoutout dyan bago tayo umalis? Na lang ha, 3 minutes. Layas na ako ha, kasi dami pang gagawin, dami pang i-check. Thank you everyone. Thank you. Okay sis, salamat sis sa 14 na thumbs up. At saka 8 million na tambay. Salamat po sis. Okay, may 3 minutes pa. Pwede pa magdikita. So, Vonnie TV sis. Si Vima Vlog. Chardon Tour, Commerce Channel, Film Video, Video Chavez, Indiving Hong Kong, Boss Barista, Yonelinda, and Gina's Channel, thank you. Si Cubs, Aldi Vlog, si From Dubai, and si DJ Jonel Sagayno. Si Sol Abi, of course, si Kadudong TV, thank you. May shout out, thank you sa lahat and always. Sis, kumusta ka naman sis yun nilalinda, eh? Sino naman tong mahisang tapis long hair? I started to cry. Okay sis, okay na, okay sa. Pwede na kayo lumaya sis. Okay na kayo sis. Yun yung natin dadan full pack sis. From Bonnie Teves. USA yan sis. Mabait yan. Bisaya po na dahil. Sis, sige na sis. Tikiti sis. Sa US na siya. Buta na siya. Wala naman sila Uncle TV. O si Ako Anong Channel. Sige na.
go na guys. Listening to the music of Iloilo makes love DJ. Playing na ka sis. Sige na. Bago ako lalayas. Okay na ba ang lahat? Joanna Sagayno. Sis, kuan na sis, Bonnie Tieves, BONIE T-E-V-E-S. I-type ako din ha sis. DJ Joanna Sino tong 8 million people? Okay na ba? Wala na bang utang? Ay sis ta. Puhon ha. Mauna magsayaw, dyan ko sa mga sis. Ikaw una magsayaw, sis. Tapos magsayaw din ako dito next time, ha? Sis, mauna sis, oh. Si Bonnie Chavez, sis. Social na, sis. Fresh from the farm. Virgin pa na siya, sis. Thank you din sa tuloy sa attention mo. Hindi ako nalamig sa ginaw. Huwag kang nalamigin, sis. Kasi pag maglamig ka, sis, wala nang grasya. Dapat huwag malamig. Dapat mainit. Nagbubuga. Ganon, sis. Dapat magbubugat tayo ng pagmamahal. Pagmamahal at kainitan. Char. Char lang. Mix on here. DJ Joe Ako rin mo anak sis, no? Yun nali. Wapo, baya. Liwat sa niya si Muha. Nag-comment ko sis. Oh, virgin pa na siya sis. Si Bonnie Chavez. Ano siya tatsa? Wala ko. White tatsa. White tatsa. Dali, white tatsa. Abang white tatsa. Abang white tatsa. Iko na mami. Iko na mami. Iko na mami. Iko na. Iko na. Ano ang white tatsa? Ang white tatsa. Akong bata. Katulgo na akong bata yun. White tatsa. DJ Jonel Sagayno. Sino pa mapadikit dyan? Si Yonel Linda. Super legit. Sige na. Sino pa mapadikit? Bago ko i-close ang live natin. Hoy, Merry Christmas ha. Advance Merry Christmas. Indeving Hong Kong. Yonel Linda. Sis, dikitin sis. Hong Kong na sis. Dali sis. Indeving Hong Kong. Dikitan ka ni Yonel Linda. Excuse me. So, mabait yan. Friend ko yan. Siya yung first na friend ko na sa YouTube. Ayaw, in town. Puhon na sis, puhon. Crisis pa sis. Nakasahod sa YouTube sis, first time. Pero i-verify pa na akong account. Yes, Merry Christmas sa tanan. Yes, tama. Uy, paminaw ba? Dikiti sis, in Debing Hong Kong. Si Yonel Linda. Oh, mabait yan sis. Mabait yan sila, eh. Tawa si Wapo na pagod naman na siya. Joanna Sagayno. Lagi sis, oy. Katong sahod sis, sa isa ka tuig, mas dako pa sa kuan sweldo sa kaadlaw. Pero okay, pasalamat pa rin, no? Kasi ano yan siya, ba, memories natin ba? Patampo na siya. Oh, nagwag-wag siya, oh. Hoy, yun nila Linda, sis. Dikitin na si Solabi, sis. O si Gina's channel, sis. Uy, dikitan mo ba? Dikitan. Sige na, dikitan na. Nawa ang mata, sis. Nawa ang mata. Correct. Oo, Jude. At the same time, memories. Natong na pala siya, sis. Nawala yung mata. For the moment we all begin to move again. Now is the time. Nawala. Asan yung mga balay? Oy, magparamdam kayo. Saan yung mga bahay nyo? Sige na.
Saan na kayo yachts? Correct. Oh, nakabuod sa friendship. Minus na stress. Sis, nadikit na sila ron. Sir, Inday Bing Hong Kong, sis. Inday Bing Hong Kong. Gitago, sis. Kaya basig makita ni Lolo. Inday Bing Hong Kong. INDAY. BHING Hong Kong. Asa na mo, oy? Di mo magagawag tago, be. Na. Opo, kasabi sila, oh. Di mo mag-ana, ha? Huwag kayong ganyan, ha? Char. Uy, pagdali mo, uy, kasi alis na ako, uy. Ako ito, oh. Butan kayo. Dili, ang pilion po ni mo, sis, kana pong kuan. Kana pong kaning no copyright. Okay man eh. No copyright yun dapat. Natuhog na siya. Uy, sis, ano ha, yun ni Linda na, dikit na tika, sis, ha? Na din, dikit na. I-watch later ko itong mga tao dito. Okay na ba ang lahat? As in, sis? Wala man ako, sis? Okay na. Okay na, sis. Lagi? Mojud. Uy, okay lang mo din ha, oy. Nakapunta na daw siya si Inday Bing Hong Kong sa mansyon ni Yunili Linda. Kids video. Na, i-mute man na, oy. Okay ba man i-mute, sis? Pwede man na i-mute. Pwede man na i-mute. Sis, kanang iha din na, sis. Inday Bing Hong Kong. Iha dyan ang main. Main yun na niya, sis. Kanang Inday Bing Hong Kong. Kana, pag-scroll magod. Main yun na niya, sis. Nag-ano ko din eh. Main yun na niya, sis. It's better na lang i-mute. Para no issue. Ako gilimpiyon dyan ako tanan. Wala kayo 24 hours na morning ako dayon. Gilimpiyon ako tanan. No issue di. Naaka sa wala pa 24 hours sis. Morning na ko dayon. Na-approve dayon ko. Yan akong watch hours sis. Ako na po. Ano ba siya? Within 1 month. Kuha na ko ang 4,000 watch hour. Si ako din siya. Ako aning channel. Uy, kinsa man ang 8 million people din ha, eh? Save ang button. No. Angkol, bukol. 8 million.
Inday in Hong Kong. Ako ano siya dito, Inday. Okay man na sis, uy, nag-start pa magugas sis, normal man na. Okay man na sis, normal lang na. Normal, enjoy lang ninyo. Diba sis, tense videos from Hong Kong, i-enjoy lang. I-enjoy lang nato ang YouTube. Mao lagi sis. Buutan kita sis. 50 sila sis. Saka ako na jud sis. Walay nag-help sa kuha. Yung watch hour ko. May mag-ano, yung about sa mga YouTube kakuan. Correct. Normal na ng mukbang sis. Sa tawag ato eh. Dati wala talaga sis. Sariling sikap. Si Char, oy, correct. Ako ako adyo tong kuan sis ni ano jud ko na kanina man nag-target jud ko dapat mo din ako. So wala ay gikan sa ko ang pag-start sa YouTube. So naa sa mga 3 months ka pin mo din ako. Ako adyo siyang gi-focus. Then na wala, relax na lang. Ay well dili dai no ganapa man dai tay mga kuan no. Pero grabe to eh. 1 month ako itong ipukusan, buntag, play, na, then, mahangyo ko sa mga amiga, kaya lahi naman yung sis, pag abroad, ang mo play sa imuha, kaya super accurate. Super accurate ang kanin ko, sis, pag OFW. Less, di ko ilaga sis, since. Oo, correct. Di ko ilaga sis, sukad. Ang tubo ko lang sa isa kaadlaw no 100 plus. Ang pinakagamay na ko na tubo walay char kay open di ako sa mga proof. Nagilista pag ina ko na. Ang pinakagamay na kong tubo na katong nagseryoso ko 70 watch hour daily. Nakaabot ko 140. Taga-adlaw na sis. Then ito ganin nagakuan po sis kanina ito ganin kaning dagdag ko kayo sis ako mo to wala na ko 1 month mo nin ako. Then mga friend ako dire sis ang Japan dako watch hour ang Japan kaning ang mga friend ako din ginapang kuan ako sa sis na paliho ko play o ni akong YouTube pabaga jud kog naong sis. Napabaga jud kog taman sis sa kuan. Yunil Linda sis. MJ in Hong Kong na pa di sis, napabaga jud taman sa akong mga amiga. Napabaga jud taman sis sa akong mga amiga. Kay pang play ko na inana hangtod na mo kaluyan jud. Labaw nagdalang ka gadget dali ra man makuha. I-play lagi na ko tulong na ka laptop, ba ko lang isa ka laptop. Nang sukli na manager ko pang sure da sis. Thank you sis, salamat. Pag naka-gadget sis, dali ba kayo na sis? Ano na, katulgo na siya yun. Gusto. You want to sleep na. Yo siya yun. Tayo na namin. Kasi inana, katulgo na siya. Tulong na niya ang bata. Matulong na niya ang bata. Tulong na. Matulong na siya basta maglakilak. Dili yun tanan sis. Pa even family. Yun na sila day. Dili yun tanan no. Magani mo like. Di na niyo makita ang mga tao sis. Labaw nag-friend mo sa Facebook, may pang mga ubang tao na ma-meet ni mo. Di ba sis?
Sino pang pwedeng dikitan? I-play ti ka mag-sis yun nali ha. Pag mahuman na sila. Makakita ka mga tinuod na mga amiga. Kanisa kung sa tuwa sis, you know na, mga kalog na sila pero pag once tabang-tabang yun na sila sis. Usahay. Salamat sis Yoneli from Inday Ding, Hong Kong. 10 videos. Napakada sis. Napakada sis. Kaya padikitan ti kami sis Yoneli Linda. Ayang sinina pang summer man yung sinina winter na bedin hilang next week na ako siya palitan eh. Hello siya. Apol. Oh sis, okay na sis. Wa jud sis. 10 videos dikiti si Yoneli Linda sis. May niya na. Heaven's Mix TV. Uy, dikita nyo siya si Heaven's Mix TV. Mabait yan, OFW. Si Inday Godness TV sis, Yoneli Linda. Dikiti. Dikita nyo si Yoneli Linda mga sis. Mabait yan sis. Legit yan, legit. Na, pabeha yun sis sa una. Magyaw-yaw dyan ko sis. Ay, kasi pulos ng mga internet din. Kasi pulos ng mga kwan. Dikita nyo ako, magsukli, manager ko. Hoy, si Inday Godness TV, ano yan? Legit yan, legit. Legit yan, legit. No. Super legit yan. Wala sis, akong ibuhat sis, nag-message lang ako sa mga friend ko sis na, hoy, paano naman, nagpakapal tayo ang mukha sis, yung iba nag-seal lang, yung iba nag-subscribe talaga. Play nila ako sis, ako i-play mo yung playlist nila, direct playlist sis. Yung sabi nila na hindi, sure na depende. Nag-direct playlist lang sis, naku lang guys sis. Kuno, i-play na, gawa din ha. Anak pa, bayad. Muna ingon sis na lahat ng bagay is para-paraan lang. Kung want mo talang ma-achieve. Na, tinuod yun na sis. Mayroon yun mo mga onbaw niya. Kaning na YouTube, kila ka ba to? Ang atin lang ba yung support? Yun, kahit ano lang, konti-konti lang na mag-support. No, wapol no. Namuyab. Oh, masuyam na sila sis kay ang akala kasi nila na nag-YouTube tayo, malaki ng pera. Ang akala nila na, nag-YouTube yan, may pera na yan. Hindi nila alam yung mga behind the scene natin dito at mga sacrifices, mga puyat, no? Kahit sabihin natin na char-char lang, pero time consuming ba yun? Time consuming to youths. Kaya, swerte ka na lang pag may mga connection kayo na, yung, supportive. May ganyan talaga. Wait, tapos na ba kayo? Kasi, na matog. Wala nga masyadong FB friends. Hoy, Ednay Goodness TV, sis, baka gusto mo pumasok sa palasyo naman, sis. I-add lang ako, sis, sa Facebook. Pwede mo ako ma-add sa Facebook. Then, ipasok kita. I-add mo ako, sis, sa Facebook. Gamay Kulot. Unsay pangalan sa palasyo, sis? Wala, sis. Wala ka. Unsay pangalan sa palasyo? Ayun. Gamay Kulot, sis. Ninja ko to siya na FB. Gamay Kulot. Yung profile picture is na ako at saka yung si Waffle, yung dog ko. Sige na, sis. Sino ba mapadikit?
Oo nga, matuong na ako sis kasi mag-12 na dito sa Japan dahil. Sige pa na padikit. Ano sis, gamay kulot. Parang wala pa sis. Masaya dun sa amin sis. Si Yonil Linda, mega mala shoutout. Inday Goodness TV from Yonil Linda, done. Sis, balikan natin si Yonil Linda. Super bait yan at saka super legit. Thank you 12,000 people. Ito eh. Ah, sa doon sila din eh. Alas 12 na dito mga sis. Oo, hindayin ko lang sis na madikitan lahat ng mga tao pa bago umalis ha. Para sure na hindi lugi. Lugi, negosyo bayot. Lugi ang mga inchikyots. Huwag natin palugiin kasi pandemic pa no, tapos lugiin. Kawawa naman. Huwag kang magalit yan na wapol. Nagchika pa ko dito. Ay, nagalit siya sis. Ay, tulog na. Bakit? Tingin talaga siya dito sa akin sis. Nagawaw na yun sis. Tingnan mo ha. Oh, nagawaw sis. Tingnan mo. Masuya yan siya sis. Masuya. Tingnan mo magawaw ha. Nande no. Mama ni mutay dyan na yo. Oide mama oide. Mama oide. Nagalit siya sis. Nagawaw tayo siya. Mama oide na. Oide na mami. Nimutay desu ka? Japanese to siya sis. Japanese, English, Tagalog, Bisaya. Oh. Nagalit siya sis. Oh, ayan na yung machika-chika ko dito sis. Tapos doon lang siya. Gusto niya tabi talaga kami sis. Gusto niya ganyan siya ka ano sis. Chismoso. Etse. Kamaingay dyan. Kamaingay ha. Magmaingay. Ito ba kanina pa ito ano ba? Na. Hi sis Ginas. Ay, wakata. Lagi. Ikaw. Nagalit talaga siya sis. Ano talaga siya sis? Nagalit. Ay, Ginas. Nagalit talaga siya sis. Yunilin sis. Andiyan ka pa sis? Yunilin din. Nagalit talaga siya sis. Nagalit talaga siya. Huwag kang magalit eh. Ay, nabuhi pa tayo dito. Mambili ng bumpers. Nagalit ka dyan. Uy, Ginas. Yunilinda. Dikitan mo sis. Ano yan sis, mga body natin sis, mga friendship. Si Gina's channel, Yunilinda, dikitan mo si ano sis? Dikitan mo si Gina sis? Oh, sige na sis, dikitan nyo ba? Hoy, 10 videos. Sige na sis, dikitan nyo si Yunilinda. Huwag ka na yung magpa-char-char dyan sis. Dikitan nyo na yan siya. Nagalit talaga siya. Uy, stricto ni mo, oy. Uy, stricto siya, sis. Uy, kag dako og kuan. Si Sol Abi, sis. Dikitan, sis. Sol Abi. Nagalit talaga siya, sis. Tingnan mo, sis. O, galit talaga yung mukha niya. Ay, Yunil Linda. Dikit na daw ka na 10 times videos, whatever. Basta main niya yan. Nagalit si Wapol, sis. Bakit ka nagalit, Re? Nanginabuhi pa tayo, be. Ikaw mag-ano-ano dyan. Ka dyan. Magplastikan ka dyan. Magplastikan ka dyan, Wapol. Huwag kang ano dyan. Pang-watch hour na to. 10 videos, sis. Bahay niya yan, sis. Bahay niya yan. Si Gina's channel, sis. Solabi, sis. Galit na to siya sis. Wala yung mukha. Galit to siya youths. Wala juga dako.
Katulog na kape. Natulog. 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 Tulog na ikaw, be. Patulog na na vlog. Patulog na na vlog ni mama. Natulog siya, sis. Yan na. Step na. Dami na message sa akin. Namaya na kayo mag-message siya. Yan na. Vlog na namin na. Sino pang hinagdikitan dyan? At ako ay aalis na. Kasi sakit na yung tilaok ko. Masakit na yung lamunan ko. Nilunok ko na lahat. Nilunok ko lahat ng saging. Tingnan nyo, wala na nang iwan. Nilunok na ni Brian. Sana all, no? Sana all. Hoy, anong plano nyo, oy? Wala kayong planong umano? Magkikitan dyan kasi layas na ko. Yun na. Oh, pagod na ito. Matulog na siya, day. Napagod na, day. Ang aking proxy. Salamat sa 6,000, ha? Katawa kaya, day. Katawa, day. Kita lagi kagsaging. Katawa na ka din, ha? Char lang. Nag-isis, oy. Tao kung saging liit, ang saging ko, sis. Mura lang to, sis. Sana all. Sana all, sis. May saging. Kami nito, sis. Saging. Saging ng sis. Saray ng setup. Saray ng setup sa buhay. Tawa niya, sis. Uy, ano na, oy? Ano ba? Ano ba talaga? Unboxing. Asa mo saging, sis? Sis, asa mo saging, sis? Kami, oy, mga saging, sis. Uy, ano ba na talagang plano nyo, oy? Uy, alis na ako, Bing. Sige na. Sige na, mga loves. Ito lang yung nag-LS na papaalis ng tao, no? Kaya ano ako, eh. Sis, pag anak na mo, sis? Lami kayo mag-anak-anak ba? Mestizo dyan na for sure. Nangawa na sila, sis. Proxy. Sis, usa di sa US, sis. Sana, wente na diya, no? Di pa sale naman sa Japan. Wente na pa din sa mua. Ano, nang 8,000 na po siya, uy. Kinsa na siya 8,000? Dana 10 videos. Dana daw. Sino ba mapadikit kay Sis General Linda? Mabait yan. Mabait. Ano ka sa Europe? Ano ka na? Sa Amerika? Di ba ka dinha na mo na yun? Namalhin na mo? Ang sarari sis winter na? Kumusta ang COVID din ha sis? O same lagi. Kumusta ang COVID ya sis? Ang Delta? Ay, may Delta no katong sa tuos tayo bago. Uy, hopefully sis, uy, mawa nang tana siya kay plano jud kong muli next year sis. Pag ma-okay na ba kay syempre mag-quarantine na pug ka another gastos youths. Kaya naman kung gustuhon pero as much as possible mag-save uy kay sayang ang kwarta. Okay, bitaw na tama po. Pinay ni mo sis? Pilay na mo sis, maupo na akong plano po sis, pero mag-Asia lang sa amin po. Bitaw no.
Pero back to normal na gyud sis. Oy, sino pa magpadikit dyan para madikitan na ba? No. As in, bitaw sa Europe, akong friend po, na maka sa US, no. Akong friend, wala na daw sa Europe nagakuan. Okay. Ako 33 ko sis 1988. So, ako kuan ka. And 1990, 31. Huy, pag anak na youths, kay maughan ka youths. Lisod ba na maughan sis, kay mautong kasi sakit. Sumayo ng bata-bata pa no. Oy, 8 million. Ay, nagtambay yun sila. Uy, salamat yung guys sis. Si Ate Nela Linda, 43, fresh pa. Fresh pa. Ako intol. Gusto ko mag-anak ikaduha. Puhon. Malo yung Ginoo. Gusto ba ko mag-anak? Puhon. Itugot sa Ginoo. Puhon. Nay mo. Play di ati ka din sis. Idikit na ko ni sa imuha. On the dance floor. Gwapo yung bana sis. Gwapo yung bana day. Pinaidadan ni day. Uy, pag anak mo sis, uy, pinaidadan ni mong bana. Kaling na mo sa on the dance floor. Ako amang gipang save lahat. Then giplay na to para bagong banana ba. Giplay ti ka din unya dikitan ti ka unya. Giusa na ko tanan ang nangadto ba. Kana siya sis is naadyo ko ninja sis na kana siya na ninja is pang ano lang ninja. Napo ko ninja sis na kani siya depende sa tao. Then napo ko ninja na kani sila si Yunili, Ate Yunili, mabag-o ni siya, gipa-verified po yun ako ni siya. Kani siya, mga importante din ng mga channel. So, dapat updated ko sa ilaha. Bisan kahit hindi ako always active sa support or sa basta, lang sis, pag free ko, ginatanaw yun ako ni siya kasi ng mga may bagong uploads. So, by sis, by level, ang ako ang ipang dikit char, ganon. By level yun, no? Uy, pwede na ako umalis. Uy, thank you everyone sa 7 million now. And sa mga pumunta, mag 2 hours na tayo. Ang plano ko talaga nung sis 30 minutes. Since pumunta man sila, pasalamat din tayo, no? Salamat. At as much as possible, idikit ko kayo dito sa ko, bagong ninja ko, no? Para may mga miracles. Nagalit na talaga sis. Uy, what are you? Ade. Sis, nagalit na talaga siya, sis. Sis Yunilit, salamat, ha. Salamat. Keep in touch na sa Facebook. Thank you. Nagalit na talaga siya, sis. Matug na ikaw, love. Matug na talaga siya, sis. Good night, everyone. Stay motivated, stay beautiful, and stay healthy. Advance Merry Christmas and Happy New Year. Babu. Thank you, sis. Hindi ko na lang shout out lahat. Basta thank you. See you na lang sa palasyo. Good night. Maayong gabi. And umuya suminasay. Bye.